Okay, amazing day mga ka-JMC. Ayan, Sir Marta, Sir Leo, magkapatid, bumili sa atin ng bikes. Bale, ito nakaraan, binili ni po sa Mark, pero gusto niya mag-gravel bike. Ayan, si Promax PR20 naman ang trip. Ayan, tapos si Sir Leo naman, ayan, so Rhino. Ayan po, Sir Rhino 27 naman. Ayan, sabi ito. Ayan po, yung dalawa, ayan po ay 6,000 pesos. Tapos ito ay 6,900. Lahat po yan ay may discount sa atin na 200 pesos each sa walk-in. Tapos may libreng sticker na rin. Ano masabi niya, sir? Bagong bikes. Thank God. Ubus ang ipon. Sige po, salamat. Okay, sold si Rhino natin. MTV. Test drive ni Kuya. Okay, test drive. Okay, test drive naman si Promax. Yan o, naninibago. Naninibago sa gravel. Kaya sir, okay na sa ito. Kamusta? Sarap mag-bike. Okay, uwi na sila. Testing kung kakayanin. Ay, yan. Oh. Ingat. And so nag-avail sa atin noong nakaraang December Gen 29, nag-avail ulit sa atin ng Promax PR20 gravel bike, tapos Rhino 27.5 dito sa GMC Bikes Bicol. Maraming salamat po sir sa pag-avail sa atin, Sir Leo at saka Sir Mark ngayong umaga. So sa mga gusto rin mag-avail, dito lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Galulad ni sir, kaya galing pa ng Pawili Pili, Camarines Sur. Okay, thank you po and God bless po sa inyong lahat. Amazing day mga ka-JMC. Yan, so good morning po. So meron naman tayong bagong i-deliver ngayong araw. And order ni Boss Remuyo is Menda ng Pawili Pili. Ayan, so ito po ay Rhino MTB o mountain bike size 26ER. Kaya po bali ito po ay naka 3x 7-speed mechanical disc brake, naka combo shifter na Sunrun. Alloy naman po kayang kanyang stem na Rhino. Yan, with suspension fork, naka disc brake, cable acquainted mechanical disc brake. Yan po yung caliper nya. So dito po sa likuran nya ganun din, no? So naka disc brake din po yan, naka 7-speed na sprocket, Sunrun yung kanyang RD, FD nya Sunrun din, silverin yung kanyang bottom bracket, naka 3x crank, quick release seat post, adjustable. Hindi mo na kailangan ng tools para i-adjust, no, kung gaano katangkad yung sasakay. Okay, yan po yung Rhino MTB natin. So mamaya po mag-update ako pag yan ay na-deliver na. Okay po, thank you po Sir Romeo Esmenda ng Pawili Pili. So ito na po yung order nyo. Ready to pick up na po dito sa shop sa GMC Bikes Bicol, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, sa mga gusto mag-avail, message lang po sa ating FB page. Ship nationwide din po ako sa TikTok shop. Boss, may Promax PR40 po ba kayong black and white? Size po sa 5'4". Ayan sir, medium rose, no? Bali po, ang available ko lang po dito ay nag-iisa lang. So lahat po kasi ng mga bikes ko ngayon ay more on one piece stock only. So pag dumating po sa akin ay nag-iisa lang. So paunahan lang po ito. So black with red. Itong Promax PR40 ko. So wala po kayo pagpipilian. Sa mga gusto din mag-avail, mostly po ang mga nasa profile ko, yan po yung available. Ina-update ko po yan kung ano yung available ko sa profile para yun po yung makita nyo actual, no? So Promax PR40 natin ay size 50. Alloy frame na po yan. Naka 2x8 speed, naka rim brake, pwede mong gawing disc brake sa likod, pero yung sarap hindi. Okay, so yan po, available po yan dito sa atin sa GMC Bikes Shop Bicol. Ship nationwide po ako. Kahit saan sulok ng Pilipinas, check out nyo lang po
O search nyo po yung shop ko, GMC Bike Shop Bicol, sa TikTok shop. Pwede po yung hanapin yung Promax PR40. Tapos kung mga gusto, check out nyo na lang. Paunahan kasi nag-iisa lang po yan. Okay po, thank you and God bless. Kuya, kapag bibili po ba ng Promax PM17 sa inyo, bibigyan nyo po ba sa akin ang random color ng bike? Sir John Mark. So sa kulay po, kung ang stocks ko po kasi dito is nag-iisa lang. So check nyo po kung ano po yung nasa profile ko, yun po yung available namin na kulay. So din po, meron din po kaming chat box dyan, nagchat po, nagsisend po ako ng picture kung ano po yung available ko. Okay, so check out cash on delivery kahit saan sulok ng Pilipinas. Yan po yung available ko, last unit, Promax PM17, 29er kulay blue with red color combination. Ito po yung naka 1/8 speed, alloy frame, L2A3, quick release harap tsaka likurang gulong. Check out na lang po sa mga gusto. Last unit na po ito, paunahan na lang. Boss, magkano delivery to Mindanao? Ayan, so shoutout sa iyo, Sir Terdy Villanueva. Ayan po, sa shipping fee. Ayan, so punta po kayo doon sa TikTok shop, GMC Bike Shop Bicol. Tapos pili po kayo ng bikes na gusto nyo. Like for example, itong Promax PR40. Okay, so click nyo po. Tapos check out o place order. Meron din po akong chat box dyan na i-chat po ako ninyo para doon din po ako nag-update sa inyo. Okay, pag na-check out nyo na, pwede nyo pang piliin dyan ang cash on delivery. Tapos sa shipping fee, makikita nyo rin po yan sa total. Okay po, so yan po yung cost ng delivery. Depende po kasi yan sa location natin. So kayo po yung makakakita nyan o makaka-check kung magkano ang shipping fee sa lugar nyo. Ayan, so try nyo po ulit at search nyo po yung shop ko sa TikTok, GMC Bike Shop Bicol. Tapos search nyo po yung bikes na gusto nyo. Marami po dyan pagpipilian. Tapos check out, piliin nyo cash on delivery para sure po kayo. Tapos standard shipping namin 2 to 7 days, depende po sa location. Boss, available po ba Heroic Warrior? Ayan, Sir Gian, available pa po Heroic Warrior 650. Ito ay 27.5 alloy frame, alloy stem, alloy handlebar, alloy fork, alloy seat post, alloy hub, naka-cassette type, 11 to 32 teeth. Check ko. Ay 36 teeth pala. 11 to 36 teeth, naka L2A7 yung RD, naka 1x, absolute bearing bottom bracket, alloy yung kanyang crank. Yan, Heroic Warrior 650 natin is 10,500. Hydraulics brake na rin po yan ng nut. Okay, sa mga gusto mag-avail, available po yan sa ating TikTok shop, GMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao. Standard shipping po, 2 to 7 days, depende po sa location. Okay, thank you po. Yan po, Sir Gian, yung Heroic Warrior 650. Nag-iisa lang po yan dito sa GMC Bikes Bicol.